never love this way again. Hi guys! Welcome back to my channel! Samahan niyo ako mag-unboxing ngayon guys. Meron akong i-unbox. Kasi meron daw nagpadala sa akin ng package. Char, sana all may package. Tama-tama yung kaligo na ako. So, mag-aayos na lang ako. Saglit lang to, promise. Maglalagay lang ako ng lip tint. Siyempre yung gusto kong lipstick yung ganito lang, simple lang. Hindi naman ako nang may makeup. Ako mahilig mag-makeup. Lipstick lang gamit ko, tsaka powder. Yung baby powder. Kasi baby ako. Baby pa. Baby. Ayan o. Ebidensya. Na ako ay baby pa. Diba? Powder lang gamit ko. Samahan niyo ako mag-unbox kasi meron daw pinadala sa akin na package. Sabi damit daw yun. At galing daw siya kay Tita Bie. Ayan, thank you naman kay Tita Bie. Sana all merong package. May pa-package. Dito. Ayan guys, oh. Thank you so much, Tita Bie. Thank you. I'm so excited to open this. Pero di ba dapat hindi siya tinatawag na na unboxing? Kasi hindi naman siya box. Ano siya? Plastic. Unplasticking. Char. Okay. Saglit lang. Sabi damit daw yun. So, ayan, no. Mag-unbox tayo. Excited na talaga akong buksan to. Wow! Wow! Long sleeve. Wow! Ang ganda. At palagay ko, saktong-sakto sa akin to, guys. Wow! Tama-tama yung nakaligo na ako. So, naligo talaga muna ako kasi galing ako sa sa exercise. So, yun, naligo ako. Wow, Tita Ambi, galing naman ang sukat dito. Kasyang-kasya sa akin. Tamang-tama sa akin. I know I'll never love this way again. Tita Ambi, ang ganda. Tamang-tama. Sinukat ko na kagad. Na-excited ako. Diba? Kasyang-kasya lang. Pero meron pa eh. Wow! Ano to? Ano to? Shawl? Ano to? Shawl ba to? Duster! Ang lapad in fairness. Kasyang-kasya to sa akin. At dalawa pa talaga.
Wow. Tita Abby, thank you. Tita Abby, thank you. Ang galing naman. Pero syempre gusto ko rin isukat yun. Kung babagay sa akin. Thank you talaga dito sa polo. Ang ganda. Bagay na bagay sa akin. Ito yung gusto kong kulay. Ito ba yung ano? Pag sinuot mo parang doon niya. Parang doon niya. Nga, try nga natin. Magmukha kaya kung doon yan ito? O para akong ano? Para akong Muslim. Wow, ang haba. Oo, may patali. May paganito pa. Wow. Wala akong masabi. Ang ganda naman, Tita Ambe. Ano ba? Paano ba? Na-excite ako Hindi na ako maganda tuto. Yan. Ganito pala yan. Wow! Parang butterfly. Diba? Ganda. Ayan, Tita Ambe, ang ganda. Bagay sa akin, diba? Doon yan. Char! Tita Ambe, thank you, thank you. Thank you talaga. Alam mo, parang parang nangangamoy parang may nangangamoy dito sa sa damit na to. Bakit ganito yung binigay mo sa akin? Parang gustong-gusto mong balutin yung buong katawan. parang naiinis ka sa ko Kasi laging nakasando lang ako. So, naka-job, ayan, pa-sexy. Kaya binigyan mo ako ng pambalot. Maganda siya, guys. Para kang butterfly na parang doon yan. Thank you sa sponsor kay Tita Bie. Thank you. Saktong-sakto lang sa akin, bumagay rin yung kulay. No, I never loved this way again. I know I never loved this way again. Hold on. And thank you guys. Thank you sa pagsama sa akin sa pag-unbox. Love you all. Thank you. Thanks for watching. Thank you, Tita Ambe. Love you, love you. Thank you.